Ha? Nawala? Laging kaya bigyan siya ng Nawala, laki? tumutulong itikay Kaya ang ka naroon na kumpleto ang ginawa. Yan, ito balin-balin. Nihampak pa siya hawa, nihampak kabili. Kuha sa iyo pa, no? Sabi po ito. Other speech. Kailangan ito sa loob na ipit. Mabaho ito. Wala to, yato rin itong kitakuan. Pinihara to. Wala ulit ito. Ito na, ito yaw. Apa ang tuloy niya? Lakaw-lakaw, ang gusto ko lang. Ang ginagawa ko isa na. Hindi ba gusto ng ita doon ka? Ha? Uy, bukan. Balungan. Oh, ya, mana boleh? Wala nga eh. Basta pa sa kuwan, mura siya. Kaunan. Ilod siya, wala. Wala? Ha? Nakaya adjustable niya gaw? Dako? Best clip pa. Best clip na. Gawin yung tibol. Iluwag yung trungko sa motor ba? Ha? Trungko. Yung bolt sa babaw, gani? Sa nabila, tanda ko nga bolt. Best clip de. Bangga sa kuwan. Ah, bolt. di ka abot ang best clip lang. Di sa punuan. Oh. Mubangga ang gud sa atong mga bolt diri nga upat ka buk, gani? Kuwan, mugot. Dili pwede ang kuhan. Di malubag. Sila, siniboy di ka. Wala ato ba? Wala ko yun, wala.